Ayan guys. Sa amin may buffalo. Ayan. Makulimlim na ngayon. Hindi mainit sa ayan dalawang aso ko naligo na sila. Yan ang bundok mo, medyo fog. Hindi masyadong mainit. Ayan ilog ng Alog West. Yan. Diyan sila naligo yung maaso namin. Ayan, may nagpapastol na. Ayan. Saka yan, may nagbabalsa na. Ayan. Pagi. Tingin. Masaya na sila kasi natapos na sila maligo. Tingnan nyo yung tubig, guys. Bakit kasi nilagyan nila ng kawayan? Kasi malalim. Siguro palatandaan na dyan is malalim na. Ang linis ng tubig. Ang linis ng tubig, guys. Tapog. Ngayon. Ay, si Roxy, Hi, Roxy! Ito yan. Sumusunod din. Sumusunod. Malalim na dyan. Roxy! Rambo! Fog mo ba ito? Ang clear ng tubig. Yan crystal clear. Ano na tayo sa tubig? Baka may kuhol. Tingin kapag may kuhol. Kapag may kuhol sa ilog. Uy. May sa ilog. Dagusipang na yun. Pero maliliit pa, guys, kaya mayroon silipin natin yun. Ayan, ano yun? Ito. Ano yan? Nabasa na yung bag ko. Kaya, tingin tayo, guys. Ayan, baka marami pa. Yan, naghihintay mga aso ko. Bulsa ko muna yung... Ay! May tain ng kalabaw. Sige na, guys. Naghihintay aso ko. Ay, may araw na siya. May araw na, guys. Sige na. Bye-bye. Bye-bye po. Share po. Share and give comments below po.